ingredients for Cadbury milk tea. Lalagay ko rin ito sa description box para hindi kayo mahirapan. I-melt yung half ng chocolate bar sa microwave oven for 30 seconds. Tandaan na huwag susobra sa 30 seconds ha, kasi masusunog yung chocolate. Kagaya ng nangyari sa video na to. Pero mapapakinabangan pa naman yung konti. Mag-scoop tayo ng konting melted chocolate sa walling ng glass para magkaroon ng design. I-scatter natin ng mabuti yung chocolate para magandang presentation ng milk tea. I-set aside natin, ilalagay natin siya sa fridge at kukunin natin siya later. Mag-steep tayo ng loose black tea sa mainit or bagong kulong tubig. I-steep natin for 5 minutes. After 5 minutes, isalin na natin yung black tea sa mixing container. Gumamit tayo ng strainer para masala nating mabuti. NANI?! Tunawin natin yung creamer dun sa black tea. Haluin natin ng mabuti para maiwasan yung buo-buong creamer. Ilagay na natin yung natitirang melted chocolate. At haluin ng mabuti para maging smooth yung kanyang texture. Simutin natin ng mabuti para hindi sayang. Haluin natin ng mabuti para maging smooth yung texture niya. Ilagay na natin yung condensed milk. Pwedeng gumamit ng kahit na anong klase ng condensed milk. Para sa video na to, gumamit kami ng Alaska Condensada. Haluin natin ng mabuti para maganda yung texture niya. Ngayon naman, i-prepare na natin yung toppings. Gagamit tayo dito ng Enjoy Cream Puff. Hindi to sponsored ha, pero baka naman. Ang magiging sukat natin dito is 1:1. So, 3/4 cup ng water and 3/4 cup ng Enjoy powder. Ay! Ayan. Haluin lang natin ng mabuti para maiwasan yung buo-buo. Kapag malapot na yung texture niya, okay na yan. Kunin na natin yung glass natin sa freezer. Then, ilalagay na natin yung tapioca. Meron din pala akong video ng paggawa ng tapioca. Ilalagay ko yung link dito sa taas. Ngayon, ilagay na natin yung yelo. Punuin natin yung baso. Ibuhos na natin yung milk tea mixture. Yan, pwede na yan. Huwag natin masyadong pupuniin. Maglagay tayo ng space para sa ating cream puff. Ilagay na natin sa ibabaw yung cream puff. Para maganda ang presentation ng ating milk tea, pwede tayong mag-grate ng chocolate bar sa ibabaw. There you have it, our Cadbury milk tea. Enjoy!